Hello everyone, welcome back to my channel. This is Charles M. So karon magmukbang ni Santa Dire og crispy pata. It's my elder sister's birthday and then birthday po sa akong pagumangkon ini ka 29 sa April. So diya namalit niya og mga pagkaon ni chop suey. Direk chop suey din na ipakita, chop suey and then ay pansit and then syempre karing crispy pata my favorite mga unta. Dari asa planet eh. So, makuha ta og uno dire. So, na may mga birthday, gusto mo order og mga pagkaon, like mga crispy pata, pansit, minudo kung sa padiha, pwede rin mo order ilahang kagawad Luisito Digal or kagawad Louis Digal, or pwede po sa ilahang Michel Lumarda, ilang ati Chay, ilang Michel Lumarda, sa Alegria na siya, and then ilang kagawad Louis Digal, diri ra sa poblasyon sa Bangda Bukbol. Ako lang ikuan ilang Facebook account, ilang Michel Lumarda, o ilang kagawad Louis Digal. Okay? So, nin mga limuot. Lamig mo ilang chop suey ma. Pero syempre, I know, dili na ko na siya makurot, kinakurot kayo, di ba? Pero, kanon niya po na after the video, maybe after pila ka oras, gawin na siya, di gutumon. By the way, niabot kang ako ang Google AdSense pin. Kung lang siya 1 month. So, by the way, niabot na akong Google AdSense pin paghahapon. Gahapon na siya isang gahapon. Basta ako siya exactly 1 month and 5 days. Wala akong mag-follow up sa post office. Wala ko mo sa post office. Maski sige kong labay dito sa munisipyo. At ko mo doon sa post office. And then, wala po ko mag-request kay kuan man gyud after 1 month o wa pa maabot ang imuhang Google AdSense pin, dapat mo request ka para sendan na pud ka. Kay basig kaso basig nawala tong unang gisend sa kuan sa YouTube or sa AdSense, mo dapat mag-request ka. So wala ko mag-request kay mas lapas na siya 1 month ka pin. Ako lang siyang gipaabot. So 1 month and 5 days na abot ang Google AdSense pin. So igani, once maka $10 na ka makaabot na kag $10, padadaan ka automatic mag-send ang AdSense or sa YouTube or AdSense. Basta sendan ka sa imong pin automatic. So, I think mag-request ka, I think maximum of 3 times. Di ko sure na ha. Basta, dili na lang mag-hiskot na. Basta kay importante na abot ang ako ang AdSense pin, ang Google pin, na-verify na ako siya paghapon or di ko sure, nakalimot ko gahapon pa or sa gahapon, galuding ko. Basta gahapon, it's either gahapon or sa isang gahapon. Basta na-verified na siya. And then, pasabot na, since nabot akong Google AdSense pin, so lapas na $10. O makaabot na po kung $100, pwede na ako maka-withdraw or pwede na ako makasweldo. Ang $100 is
mga nas 4,700 or 4,800. Ato ron po ng pakapinan. Wala pa kong mabot $100 but almost there. Pero once makaabot ako $100, hindi sana ko siya i-withdraw. And for now, wala ko yung bank account. Na ko yung FCB, pero ang FCB is never mind. Murag dili pwede ang FCB. Pwede po siya og cheque or check, pero murag dugay-dugay og cheque ang imong option. Murag cheque no? Cheque or bank. So, mas laming og bank kay dali ra nimo siya makuha. Pero for now, wala ko'y bank account kay agaho ang Metrobank na close na kay walay sud-sud kay wala mo trabaho. So, muna mag-open pa og bank account or basig cheque or so para at least dili ko di mo magamit sa mga kwarta bitaw no. Kay gamay rin taw ko yung revenue. Kay akong revenue is og gino na sa ads lang perting gamaya cents. Like so, sa ka video na ay 0.01 cent, na ay 0.35 cents, na ay 0.70 cents. O sa membership o sa membership o sa mga supers, dako siya. Ang akong sayop is dugay ko nag-turn on or nag-activate sa akong membership button or join button og sa akong supers. So nagsalig ko adtong ads ad revenue. Narayin taon siya sa $2 kapin per gamaya. So mo to pag turn on or pag activate ako sa ako ang supers o sa membership, dili siya ni saka gamay. Kay tiaw ba akong views is nara 100 plus 200 plus so gamay ra mo og kuan sa revenue. Mayo gay na ay membership o super so more ni saka siya gamay. So please salamat, continue supporting my channel. My YT friends, especially sa akong SYP fam, as in very supportive sila. Daghan ko mga members na taga SYP fam. They're my good friends. Thank you so much. Di was tagkao na. Lamian, may ilang crispy pata, lamian po dahil ilahang chop suey. Ang pansit lamian po, kapag kumutilaw ron, pero sige naman mag-order o pansit ilahang manong luwi. Kaya ilang kagawad na bisito digan. Lamian po ilahang pansit. Yung atong sausawan na po diri nga suka na siya, and then naghagside. Ayan mo. Siyempre, aside sa SYP fam na very supportive na po yung DXN Care Team, Team Blessings, and then pinakalitas na ko na group is Team Legit. Well, once a week rin nun ko premiere nila, and then 3 days ang support. But then, thank you gihapon. Team Legit, SYP fam, DXN Care Team, and Team Blessings. Thank you so much. So, regarding about talking about COVID, nidaghan na po ang COVID cases diri sa Bohol. Ambot lang og tinuod ba gyud nga COVID ng uban or basig ginamaghamara nila rang gihimong COVID para makakwarta sila. Na. Pero basta ang giamping gyapon mo, always wear your mask, social distancing, dili magsigig lago kasi ang taas og cases na COVID. Ayaw mo adto pag pudyo in tawon mo, especially sa Tagbilaran, daghan og COVID pa sa Tagbilaran. Ilan ta magpataka og laglaag or magpataka og laglaag. Ako mulaag yun ko pero diri ra, and then Valladolid na ako mga amigo to na silang Forex the Great, silang Joy Kwanag, then silang Inday Baduday, and then silang Jessa, mga bata. So moro na akong laagan Valladolid, aning balay, and then Valladolid or Tagbilaran og na isugo gyud. Moro gyud idong Tagbilaran, di ko na og Tagbilaran kay crowded, and basta di ko ginagong Tagbilaran, especially karon nga daghang mga sirado pud nga mga kuan ato, so dili na mo nindot itong Tagbilaran kay hindi ko man nimo palit or sa imong hindi ko man nimo palit sa importante imong
sa gisugo sa imong kuan sa kaya may kuman mo palit sa importanteng pamaliton. Hindi mo po ka maglaglaag, wa man kalaagan gay daghang mga serado. So uli ra jud diretso. People of the Philippines versus Charles M. Paghuwat ming ha. Wait for your turn. Great thing, let me lamian pa. Pero tipag yung pagkatagpuda. Ano siya pork knuckles, no? Tanawan mo sa camera mo way nakuha, no? Pero as in fairness kinadaghanan ni sa mako nakuha, especially dapit aring parta. Dako na kayo siya, dako na kayo kung nakuha. Syempre, dili naman pwede para ako na pumailaing mukhaon pod, di ba? So dili na ko siya hot doon. Pero syempre, dako akong share, dako akong part aning pork knuckles or aning crispy pata. So I think dili na lang siguro ko tama, no? Matiwas ko kaon without a video. Kaya marag mas lami magkaon way video, no? Di ba? Kaya wakay huna-hunaon. Wakay huna-hunaon nga hindi ka ma-conscious. Hindi ka ma-conscious. So again, salamat sa inyong support. I love you all. This is Charles M.